Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Magandang araw! Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng DepEd Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETULay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Hello! Kumusta po? Today is Monday, February 15, 2021. Kamusta naman po ang ating pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso kahapon? Isang belated Happy Valentine's nga po pala sa lahat ng nanonood dito sa ating ETULay session dito sa DepEd Edtech Unit. Ito po ako. Nagbabalik si Tutor Lester para talakayin ang asignaturang Physical Science sa Senior High School. Ang module po na ginagamit natin for this ETULay tutorial session ay ang Physical Science ADA module ng Calabarzon. We are on the Quarter 2, Week 7, and our topic for this week is Okay, our topic for this week is the consequences of the postulates of special theory of relativity. Ipapaliwanag po natin ang mga maaaring magiging kahinatnan ng special theory of relativity ni Albert Einstein. Atin po munang balikan ang paksa sa nakaraang linggo. What was the conflict between the Newtonian and electromagnetic theory?
Sa atin pong mga masugid na taga-subaybay, kung inyo pong natatandaan, ang ating tinalakay last week, ano po ang bagay kung saan nagkasalungat ang Newtonian mechanics at ang electromagnetic theory. Please supply the missing letter lang po in order to answer the question. All right. Ang speed of light ay isa sa conflict ng Newtonian mechanics at ng electromagnetic theory. According to the Newtonian mechanics, all speed depends on the observer's frame of reference na salungat sa ideya ng Maxwell's electromagnetic theory na kung saan ang speed of light ay nasa 299,792,458 meters per second o 186 miles per second na hindi nagbabago kahit saan man nakapwesto ang nagmamasid nito at kahit anong sitwasyon ng nagmamasid. So for this session po, atin pong matutunan ang mga kakaibang pangyayari kapag ang isang bagay ay naging halos kasimbilis na ng speed of light, which I already mentioned was measured at 186,000 miles per second. Atin pong simula ang ating paksa ngayong hapon sa pamamagitan ng pagbukas ng inyong mga self-learning modules sa pahina 6. Sisimulan po ulit natin ang hapon sa pamamagitan ng pagbasa. Alright. Ating basahin ang gawain 1.1 na pinamagatang The Twin Paradox. John and Paul are identical twin brothers. Growing up, they had the same sets of everything. They even have the same clock that ticks at the same time. John grew up to be an astronaut, and Paul grew up to be a scientist. John became an exceptional astronaut and participated in a space mission that searched for signals of other habitable planets outside the solar system. John's space shuttle reached the edges of the solar system, which is about 4.3 light years away from Earth in 5 years. And then traveled back to Earth in another 5 years, flying nonstop at constant velocity. Meanwhile, Paul turned out to be a great physicist back on Earth. After 10 years in space and about 8.6 light years in distance traveled, John's shuttle finally landed on Earth. The twin parents were shocked to find out that their identical twin is not identical anymore. Paul looked like he aged more when compared to John. To add to their parents' disbelief, John and Paul laughed it off as if they expected what happened. Question: is this scenario possible? So, atin pong babalikan ang katanungan na yan after our discussion on the consequences of the special theory of relativity.
Alright, once again, magandang hapon. So, ito po ang mga konseptong tatalakayin natin ngayon. Ito po ang mga consequences o kahinatnan ng special theory of relativity. So, we'll start with the relativity of simultaneity, followed by time dilation, followed by length contraction, then mass energy equivalence, and finally, the cosmic speed limit. Sa special theory of relativity ni Albert Einstein, hinuhulaan po nito kung paano masasaksihan ng mga observers na maaaring naglalakad, nakaupo, o nasa loob kaya ng isang naglalakbay na sasakyan gaya ng kotse, barko, o kaya sa eroplano, ang isang event o pangyayari. Ano po kaya ang mga pangyayari na natural o kaya gawa ng tao na maaari nating ihalin tulad sa mga events na sinasabi sa special theory of relativity? Pwede pong magbigay ng kasagutan ang ating mga audiences na nanonood po sa atin ngayon. Okay. Ang mga pangyayari o event na pinag-uusapan po sa special theory of relativity na nakikita nyo po sa inyong screen, kagaya po ng kidlat, paglipad ng isang rocket palabas ng mundo, isang supernova o kaya isang meteoroid na dumadaan sa Earth's atmosphere. May pagkakaiba kung paano po masasaksihan ng dalawang tao, halimbawa, ang pagtama ng isang kidlat. Atin pong matatandaan mula sa nakaraan pong linggo na ang frame of reference ay kung saan tayo nakapwesto habang pinagmamasdan natin o nasasaksihan ang isang pangyayari. Sa theory of relativity, ang frame of reference o perspektibo ng isang observer ay kinukonsidera po natin bilang isang inertial reference frame. Ang inertial reference frame ay kung saan ang observer ay maaring nananatili lamang sa kanyang pwesto o di kaya ay naglalakbay pero walang pagbabago ang kanyang bilis. Hindi po siya bumibilis at hindi rin po siya bumabagal. So ganyan po. So sa inertial reference frame, the observer is at rest or in motion, not accelerating. Para po mas maintindihan natin, atin pong pagmasdan itong dalawang halimbawa na nakikita po natin sa ating screen. Ano po ba ang pagkakaiba ng dalawa? Tanungin po natin ang ating mga tagapanood. Pagkakaiba ng dalawa. Hindi po ba kaya ang nakaliwa ang sundo at ang nasa kanan naman ang susunduin? Okay, biro lamang po. Alright. So the difference between these two examples that was shown on your screen is that ang isa po hindi gumagalaw mula sa kanyang kinauupuan habang ang isa naman
ay nakasakay sa tren na tumatakbo po at a constant speed. Ayan. Si Observer A po, ang nasa bandang kaliwa po ninyo. Okay, si Observer A po at stress dahil hindi po siya umaalis sa kanyang kinauupuan. Samantalang si B ay nakasakay naman sa train na umaandar pero maintain ang bilis nito. Bumabagal o kaya hindi bumabagal o kaya mas binibilisan ang takbo ng tren. Bakit parehong considered na inertial frame of reference ang dalawa? Dahil po parehong zero ang net force na nararanasan ni Observer A at ni Observer B. May dalawang assumptions po ang special theory of relativity ni Albert Einstein. Alright. The first one, the relativity postulate. So ang unang postulate po ay ang relativity postulate. So ayon po dito sa postulate nito, all laws of physics are the same in all inertial reference. So maski po nakaupo po, ang isang observer po ay nakaupo, nakatayo, nasa loob ng eroplano, kotse o barko, all laws of physics remains the same. Ang pangalawang postulate, the speed of light postulate. So this postulate states that the speed of light in a vacuum is always the same. So mananatili pong constant ang light of speed at 299,792,458 meters per second or 186,000 miles per second. At ngayon naman po, we will now discuss all the 5 consequences of the special theory of relativity. All right. So simulan po natin sa relativity of simultaneity. So in the relativity of simultaneity, it says that two events separated in space or position are not possible to be seen simultaneously by both observers. So ayon po dito sa relativity of simultaneity, ang dalawang pangyayari na naganap sa magkakaibang pwesto o posisyon ay maaring hindi sabay sa pananaw ng dalawang observers o saksi nito. So, ang halimbawa, isang tren na naglalakbay na tinamaan ng kidlat ang unahan at hulihang bahagi ng tren. So, yan po ang maaari nating ibigay na halimbawa. Para mas ma-visualize natin, panoorin po natin itong short video clip na ito. Interpretation is correct. The observer on the platform, who claims that the strikes happened simultaneously, or the observer on the train, who claims that the front strike happened before the rear strike. Einstein tells us that both are correct within their own frame of reference. This is a fundamental result of special relativity. From different reference frames, there can never be agreement on the simultaneity of events. Okay. So ayon dun sa ating short video clip, according sa isang observer na nasa labas ng tren, sabay na tinamaan ng kidlat ang unahan at hulihang bahagi ng tren. Okay, ayon po ito sa saksi na nakatayo lamang sa train station na nagmamasid habang dumadaan ang
tren. Pero para naman po sa taong nasa loob ng tren, mas naunang natamaan ng kidlat ang unahang bahagi ng tren at saka sumunod ang sa hulihang bahagi. Whose interpretation is Ayon kay Einstein, wala pong mali sa dalawang pananaw. Dahil ayon nga po sa Relativity of Simultaneity, ang isang pangyayari ay maaring hindi sabay na masaksihan ng dalawang observers. Maaring sabay itong masaksihan ng isa, ngunit maaring hindi ito sabay namang masasaksihan ng isa pang observer. Ang pangalawang consequence ng special theory of relativity ay ang time dilation. So ayon sa pangalawang consequence, bumabagal ang oras kapag mabilis ang takbo ng isang bagay. We can travel through time kung nasa loob tayo ng mas mabilis na sasakyan. Kapag tayo ay nasa loob ng spaceship na naglalakbay sa kalawakan na may bilis na let us say 50% of the speed of light, ay maaari po tayong makapaglakbay sa hinaharap dahil mas mabagal ang oras na nasa loob ng spaceship ikumpara natin sa oras na nararanasan sa Earth. But we do not have the technology to travel faster than the speed that I have mentioned. So what we can show, ano pong mapapakita lamang po natin are the examples in which the speeds are within our reality. So halimbawa po, okay, let me share to you this short video. You theoretically use light to measure time by building a kind of light clock. Imagine a light beam bouncing back and forth between two mirrors separated by 6 inches. One bounce up and down is 1 foot and therefore 1 nanosecond. This is where it gets strange. Let's say you're holding your light clock on the side of some train tracks and your friend Karen has a light clock in the passing train. She's zooming sideways, so the light from her clock doesn't just go straight up and down like it does with your clock. It goes up and down, but the train is also pulling it this way. So it ends up following these diagonal lines, and those diagonal lines are longer than your vertical lines. In other words, 1 tick of Karen's clock covers a longer distance than 1 tick of your clock. But light travels at a constant speed in both. And if light travels the same speed for a longer distance, it must take more time. So 1 tick of Karen's clock is slower than 1 tick of your clock. Karen's clock and Karen's breathing and Karen's heart and everything in the train is slowed down. Time moves more slowly for anything in motion. And for things moving really fast, like say satellites, this time slows down by several microseconds per day. All right. So ayan po sa aking short video clip that I use as an example. So in time dilation po, sa example na ibinigay ko po, so in Karen's perspective, wala pong nagbabago sa kanyang 1 second habang nasa loob po siya ng tren. Pero according to the other boy's perspective, masyado nang mahaba ang kanyang 1 second. So 1 second of Karen's time is slower compared to the other boy. You theoretically This is the equation in which we could use in order to compute the time lapse according to the boy's perspective. So time dilation or delta t is equal to delta TO divided by the square root of 1 minus v squared over c squared.
Okay, delta t is the time interval according to the boy's perspective. Delta TO is the proper time interval or the time from Karen's perspective. Okay, V is the velocity of the moving object. In that case, okay, let us say it was the train. And then C, okay, this is the speed of light, which is measured at 186,000 miles per second. So let us try to put the equation into practice. Ngayon po, subukan nating isolve ang word problem na ito kung saan ang ating i-compute kung gaano katagal ang isang taon sa loob ng spaceship ayon sa perspective ng nasa Earth. So, ang spaceship ay tumatakbo at 80% of the speed of light, which we can write as 0.8c. So this is the equation to solve for the time dilation. So atin pong palitan ang mga variables. Ang delta TO natin ay ang 1 year sa loob ng spaceship na tumatakbo at 80% of the speed of light. Okay, the velocity of the spaceship, we can write that down as 0.8c. And the speed of light as 1c. Okay, so after substituting all the variables, so mako-compute po natin that the time dilation or ang isang taon sa loob ng spaceship ay katumbas ng 1.67 years sa planet Earth. Okay, ang pangatlong consequence ng special theory of relativity ay ang length contraction. So ayon sa pangatlong consequence, mas nagiging maikli ang isang bagay kaysa tama nitong sukat ayon sa pananaw ng isang observer na nananatili lamang sa kanyang kinatatayuan. So lumiliit ang bagay habang bumibilis ang takbo nito. At ayon ito sa observer na nananatili lamang sa kanyang kinatatayuan. Okay, let me show this to you as an example. Contract in the direction of motion. So according to my friend, my car will shrink. How much? It turns out to half its original length. So it's actually just a little short car. Ah, look at your short little car. The car has plenty of room in the garage. The doors close simultaneously. Right. So, kapag mabilis ang takbo ng isang bagay, ayon sa perspective ng nanonood nito habang nakatayo lamang ay umiikli ang sukat nito. So the length contraction is not only applicable to the observer at rest. So pwede din po itong applicable sa isang observer na nasa loob ng isang moving vehicle. Contract. So we can compute for the length of contraction by using this equation. So the length of contraction is equal to the proper length multiplied by the square root of 1 minus v squared over c squared. All right. So ang L, this is the the length from observer's B perspective. L sub O is the length according to observer A's perspective. Okay, V, yan po ang speed ng object, and C is the speed of light.
So let us compute po the length of contraction between the distance of the Earth and the ship traveling from the Earth according to the perspective of a passenger na nasa loob po ng spaceship. So in this problem po, the ship is traveling at 80% of the speed of light. And the distance of the ship as viewed from planet Earth is 10 light years. Okay, substitute lamang po natin ang mga variables. So, ang ating length contraction, yan po ang ating isosolve. Ang ating original length or the proper length is 10 light years. So, that is the distance from the spaceship to the Earth. The speed of the spaceship is at 0.8 c or 80% of the speed of light, and the speed of light is at 1 c. So let us just substitute all the values. So gaano po ba kalayo ang Earth ayon sa perspective ng pasahero ng spaceship? So, ayon po sa perspective ng pasahero ng spaceship, ang distance ng spaceship at ng planet Earth is equal to 6 light years. So, this equation shows that according to the perspective of the passenger inside the spaceship, the length or the distance between planet Earth and his spaceship has contracted to 6 light years. Alright, ang ikaapat na consequence ay ang mass energy equivalence. Maaring nakita nyo na po ito, ngunit maaring hindi nyo lamang po alam ang significance o anong ibig sabihin ng equation na ito. So according to this consequence, so anything that has mass has an equal amount of energy. Right. So if we are going to write that into equation, ito po yun ang pinaka-famous na equation or formula ni Einstein. Ang EMC squared, kung saan ang E ay ang energy, ang M po ay ang mass, at ang C ay ang speed of light. Lahat ng bagay ay may mass. Gaya ng kung anong nahawakan po natin ngayon. Gaya nitong tuwalya, cellphone. So lahat po yan ay mayroong mass. Halimbawa po, let us say isang sakong bigas ang ipinatong po natin sa upuan. Ang isang sakong bigas ay may taglay na enerhiya kaya kapag hindi po makayanan ng upuan ang bigat ng isang sako ng bigas ay mabubuwal po ito. At yan rin po ang dahilan kung wala po tayong sapat na lakas para buhatin ng isang sakong bigas ay talagang hindi po natin magagawa dahil may taglay pong enerhiya na kailangan nating ma-overcome para mabuhat po natin ang isang sakong bigas. Dagdag po natin, ayon sa ikaapat na consequence na ito, the speed of light is the absolute and ultimate speed. So, itong speed of light nito ay hindi kayang pantayan o malampasan ng anumang bagay. So, ayon sa equation na ito, kailangan gumamit ng napakalaking enerhiya ng isang bagay bago po ito mapantayan ang speed of light. Right? Ito po ang last ng ating last sa ating limang consequence. So this is the cosmic speed limit.
May speed limit po sa universe, hindi po lamang sa mga kalsada na may pinapataw na speed limit. So before Einstein, the scientists thought that the speed has no limit. Pero ayon kay Einstein, hanggang 299,792,458 meters per second o 186 miles per second lamang ang hangganan. Bakit po may hangganan? So ayon po sa calculation ni Albert Einstein, as the object travels faster, the more massive it needs to be. So mas lumalaki ang mass ng isang bagay habang bumibilis po ang takbo nito. At dahil po dyan, more energy will be required for the object to move faster. Na ibig sabihin ay kailangan ng mas malaking enerhiya para maabot po natin ang speed of light. Sa ngayon po, wala pa po tayong teknolohiya ni kaalaman na makapagbibigay sa atin ng enerhiya na kakailanganin para makapaglakbay po tayo sa kasing bilis ng speed of light. Yan. Natalakay na po natin ang 5 consequences ng special theory of relativity ni Einstein. Ngayon po ating balikan ang ating katanungan kanina. Posible po bang mangyari ang tinatawag nating the twin paradox kung saan ang pagbabatayan natin ay ang kasalukuyang teknolohiya ng tao? So kung pagbabatayan po natin ang teknolohiya na ginagamit natin ngayon sa paglakbay sa kalawakan ay wala pa po tayong kakayahang maglakbay ng kahit anumang mas mabilis pa kaysa Voyager probe na nasa labas na po ng solar system. Kaya malamang hindi po natin masasaksiyan in our lifetime this twin paradox. Yan. Okay. So ating pong balikan ang mga bagay na ating natutunan ngayong Lunes ng hapon sa ating ETULay tutorial session. Albert Einstein's special relativity theory predicts how events happen when it is moving at speeds that approach the speed of light. Now, 2 events appear simultaneously from the perspective of different observers. Time moves slowly for objects that are in motion. Distance appears much shorter for moving objects. Every mass has an equivalent energy no matter how small it is. As objects move faster, they acquire more mass. The speed of light is the absolute speed. All right. If you have your Netflix po, and if you already watched this movie, okay, please do find time to watch this movie or review nyo na lamang po. And make a review of this movie, the movie Interstellar by Matthew McConaughey and Anne Hathaway. So the things that we discuss here are featured in that movie. Okay. Please make a 300-word review if you can do that, and let your thoughts be known through this link. Okay, makikita nyo po ang link sa inyong screen. Okay, you can share your thoughts at our Flipgrid, so you can share your thoughts at this link, flipgrid.com/FB619852. Right. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa ating mga viewers. Maraming salamat po sa DepEd Edtech Unit.
para sa bata, para sa bayan. Kita-kita po ulit sa susunod na linggo. Ito po ang inyong Tutor Lester, sa oras na 4 to 4:40 in the afternoon sa asignaturang Physical Science sa Senior High School. Paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula alauna ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam! Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETULay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETULay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICTS Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na pivot ang ginagamit sa ating ETULay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Magandang hapon po. It's February 15, 2021. I am Tutor Jane, your tutor in this subject every Monday, 4:40 to 5:20 p.m. Magandang hapon din po sa ating mga teachers, parents, guardian, and of course sa ating mga students sa Empowerment Technology. Ayan. Tingnan po natin sino na yung mga nakaantabay sa ating Week 7 session. Best afternoon, Monday, from Edwin Salandan. Lailani Armario Briza. Good afternoon, watching from Las Piñas City. Sige po, i-share na po ang ating session ngayon sa inyong mga classmates, mga kaibigan, mga kakilala na may empowerment technologies subject. Ihanda na rin ang inyong ballpen, papel, computer, or gadget para ilista ang mga important details sa ating Week 7 session. Kung nalagay nyo na ang analytics sa inyong website na ginawa, pwede nyo akong sabayan mamaya sa pag-generate ng report. Enjoy learning! Okay, allow me to share my screen. Okay. Yan po. So, let's take a quick look sa ating mga sharer or students na nag-share ng kanilang learning experiences sa ating last session using our hashtag ETULay SHS, hashtag EMTech. So, tingnan natin, baka kayo ang ating napili.
Eto, sabi ni Albert Mirasol, fun learning with ETULay SHS. Thank you po sa lesson. Siya po ay si Albert Mirasol of Palawan National School. Ayan, thank you Albert and enjoy learning again sa ating week 7. Ang next natin ay sino kaya to? Ayan, si Nisha. Nisha Jetil Pyokson Aquino, also of Palawan National School. Sabi ni Nisha, thank you po for fun learning experience ETULay SHS. So, salamat din Nisha na nagustuhan mo ang ating week 6. I hope may natutunan ka. And for sure, sa ating mga students na nanonood dyan ngayon, sigurado ako na dagdag kaalaman naman ito sa inyo ngayong araw. Kaya i-share na ang ating session para kayo ay matulungan sa inyong week 7. Handa na ba kayo? Okay, let's have a short review. Arrange the jumble words. So ito yung mga tinalakay natin nakaraan. Arrange nyo lang and then you will comment down your answer, comma, and name of your school. Para naman po ma-acknowledge natin yung inyong school. Okay? Alright, let's start. Okay. Percentage of people who visit one page of your site and leave. Ano kaya ito? Okay. Pinakakuha ba ng tamang sagot? Ito ay bounce rate. Hello, students! Next, the total number of people that visit your site at a given amount of time. Ano kaya ito? Okay, time is up. Ayan. Let's reveal the answer. It's total traffic. Tatandaan nyo pa ba to? I hope hindi nyo nakalimutan kasi mamaya sa pag-generate natin ng report, kailangan alam natin ano ba yung mga terminologies na meron doon. Okay? Mukhang tulog pa yung mga senior high school student. Ayun! Hi, Rihanna! Hana Kapasya. Rihanna, comment mo naman yung school mo. Total traffic. You got the right answer, Rihanna. Okay? Next. Track the percentage of your traffic. Ano kaya ito? Still have 8 seconds. Hi, Fritzy, Alitar, Milo. Good afternoon. Okay, time's up. What's your answer? Let's reveal the answer. Conversion rate. Oh, very good. J. Voltes L5. Total traffic. Oh, meron tayong participants from Maugat Elementary School. You're right, Rihanna. Okay, tama rin si J. Voltes 5. Conversion rate. Okay, next. A reason through which people found your site. So ito yung kung paano nila napuntahan yung inyong mga website. Ano kaya ito? Tingnan natin. Sino makakakuha ng tamang sagot? Okay, time's up. Anong sagot nyo? Okay, J. Voltes L5 from Pasay City West High School. Ayan, what's your answer? Tama ba tayo? Para ba tayo ng sagot? Okay, that is source of, very good, source of traffic. Rihanna and J. Voltes 5. William Moore, hi! Source of traffic. Si Baby na tama din. Ito.
Analytics service offered by Google. Ito yung dinemo ko nakaraan na hindi gumana. Hoping na, may utang ako sa inyo, remember. So, hoping gumana na siya this time. So we still have 3, 2, 1. Time's up. What's this? Okay, let me show your answer. Comment your answer and then your name of your school para ma-acknowledge naman natin ng inyong school at mapasalamatan ng inyong mga guro. Okay? The answer is Google Analytics. Ang galing naman ni Rihanna. Anong grade ka na, Rihanna? Galing ni Rihanna. Okay. Got the right answer, Rihanna. Okay, ang ating week 7 MELT is to generate report on the performance of their ICT project for social change on the basis of data gathered from available monitoring tools and evaluating techniques. Okay, nakaraan gumamit tayo ng Google Analytics. Paano natin siya ipinasok doon sa ating website, yung inyong ICT project for social change. So ngayon naman, titingnan natin ano nga ba yung itsura ng Google Analytics in real time. Okay, so ilabas ang inyong mga cellphone. Kung may mga computer kayo dyan, i-copy itong link natin. Sorry, I forgot to present the objectives. Masyado akong excited kasi nga di ba may utang ako sa inyo nakaraan. Okay, muntik na makalimutan ni Tutor Jane. Ayan, ang ating objective. So, at the end of the lesson, you will understand the purpose and functions of real-time, acquisition, and demographics of Google Analytics. Ayan. Next, we'll analyze data acquisition. So, lahat yan mamaya makikita ninyo dyan. And third, you will generate report and paano siya i-download from doon sa ating analytics account papunta sa ating device. Okay? Ayan. So, handa na tayo. Ang gagawin ninyo ay i-scan ninyo yung QR code para ma-open yung website and then ipasok ang link. Kung wala kayong phone na pang-scan, pwede naman ninyong kopyahin yung ating link. I-type ninyo lang https://tinyurl.com/ETULay SHS. So, ayan, meron pa tayong halos 1 minute. So, binabati natin yung mga kapapasok lang ng mga, bago lang, napapasok ng mga viewer natin. Okay, meron tayong mga viewer ngayon na in-invite ko. I hope nandyan sila from Australia again para makita natin yung real time. Sana naalala nila. Para makita nyo din na talagang reliable yung ating ginagamit na tool, which is the Google Analytics. Okay, scan the code. Titingnan ko nga kung may nakapasok na. Wala pa. Okay, sige. Scan or type the link below. So, tingnan natin. Paano nga ba gumagana ang isang Google Analytics? Okay, we still have 5 seconds. Okay. Time's up. So ngayon, tingnan natin. Ito yung dapat yung makikita ninyo nakaraan. Nakikita po ba? Mukhang nakikita naman siya ng buo. Okay? So ngayon, meron tayo ditong iba't ibang part ng Google Analytics na tinatawag natin. Katulad ng nabanggit ko kanina, acquisition, demographics, and real time. Dito sa real time, since parang wala atang nakapasok, mukhang napuya sa Valentine's Day ang ating mga senior high school students. Anyway, meron naman ako nag-gather na data. So, nakaraan, as I have mentioned last time, may in-invite ako ng mga friends from other country para makita ninyo, sana dito kasi dito yung lalabas sa mga to, kung saan silang bansa galing. Okay? Anyway, tingnan natin, ano-anong mga bansa na nga ba yung naka-view ng ating website. Yung ginawa kong sample website, kung open niyo yung link
So, eto siya. Okay? Ito ang overview niyan. Tingnan natin. Yan. Okay? Ano-anong country na kaya ang naka-access ng ating sample website? Hello? Okay? Hindi po, huwag kayong mahiya mag-comment. Go, comment. Ano ang pinakamaraming users dyan? Anong bansa kaya? Nababasa niyo po ba? I-zoom ko nga. Yan. Anong bansa kaya ito? Oops. Hindi siya pwedeng i-zoom. Hindi ko makikita yung comment. But anyway, eto nga nakita natin ng mga nag-blue na yan. Eto na yung mga bansa na naka-access ng ating sample website. Number 1, syempre, taga-Philippines tayo. Maraming mga taga-Philippines na ang naka-access nito since dinemo natin ito nakaraan pero hindi natin nakita yung Google Analytics. Pero ngayon, we're glad na, ayan, may nakapasok. Tingnan natin. May 1 user. Ay, wala. Ay, ayan, tingnan natin. Quezon City. Nakikita niyo ba? Ito itong nag-blue na to. Yan, siya yung nag-access ngayon ng ating sample website. Ito yung sinasabi ko sa inyo nakaraan na live simulation ng ating website. I-zoom in natin. Ayan. Ayan. Okay? Etong nagbo-blue nandyan siya ngayon. So, ang biniview niya ngayon, kung nanonood siya, kung sino man ito, mag-comment ka na po dyan sa ating student para ma-recognize ka namin. Kasi ikaw pa lang yung na-access sa mga oras na to. Ayan. So, ito na yung kanyang mga na-view, yung San Jose homepage, yung computer laboratory. So, dito yan lahat lalabas kung ano yung status ng biniview ng ating visitor. So, dito. Okay, balik tayo ngayon sa demographics. Ayan. Philippines. Okay? So, meron tayong 19 users from Philippines, meron tayong 5 from United States, meron tayong isa from Australia, meron tayong isa from Germany, meron tayong isa from Hong Kong, meron tayong isa from Saudi, and meron tayong isa from Singapore. Okay? So, ang top 3 users natin ay Philippines, United States, and Australia. Ang tanong, Tutor Jane, bakit pareho naman yung 1111? So, depende kasi minsan kung 100% ng content ng webpage natin yung na-view nila. So, kahit na na-access nila yung website, for example, doon lang sila sa homepage, hindi sila complete 100%. So, doon sila sa pinakababa. Kung ilang nakarank yan siya kasi by percentage. Kung ilan yung na-browse nila, ilang scrolls sila doon sa natin, sa ginawa nating sample website. So, itong mga nag-blue na to, ito na yan, yung mga naka-access ng ating webpage. Okay? Okay, let's proceed. Nandiyan pa ba kayo? I hope na kayo ay nakikinig pa din dyan. Okay. Ang next natin ay ang acquisition. So, kapag katinig natin itong overview, nandito yung makikita dyan yung user in last 30 minutes, ano yung user medium, referral ba siya, or direct ba? So, nandito lahat yan. So, to get more detailed data, click natin itong user acquisition. Yan, kita natin. So, ang referral natin ay nasa in-between ng 10 to 15. So, ito yung direct ito. Direct ito yung between 15 to 20. Okay?
So ngayon, pwede natin ditong makita ano-ano nga ba yung medium na ginamit or ano nga ba yung source nila na ginamit, paano nila na-view yung ating or ano yung gamit, yung tinatawag na, di ba meron tayong source of traffic. Yung iba sa kanila pwedeng galing sa website, yung iba sa kanila pwedeng galing sa Facebook. So tingnan natin. So i-select na lang natin yung country dito. Yan, click nyo lang ito and then click nyo tong plus sign. And then click yung country para makita natin ano-ano nga ba. Yan. Okay, so Philippines direct. Yan, direct traffic yan. Okay, merong from Facebook din, merong direct from Google site. So itong mga ito, dito natin ma-filter kung ano yung gusto nating i-view. Pwede rin natin tong palitan. Gusto natin, halimbawa makita ay anong kanilang ginamit na or ano yung kanilang device. So imagine ninyo kapag nakapag-click kayo ng mga mga spam na mga website, makikita lahat itong mga information, 'di ba? So ayan, pero wala namang pangalan. Safe naman tayo kasi brand lang. Di pa tayo nagpo-promote ng brand ng phone. Gusto ko lang pakita sa inyo na even ito po, nakikita po yan siya sa reports. Yan, sa ating analytics. Okay? Palitan natin. So, pwede din siyang by region. Ayan. Pwede natin siyang i-filter by region. Ayan, Central Visayas. Ibig sabihin, maraming naka-access sa Central Visayas. Hi, kay Terry, Salvador. Ayan. Western Visayas. Ayan. Ito yung mga regions na naka-access. Kung gusto natin mas detailed, pwede rin naman natin palitan ng city. Ayan, city. Kaya yung iba kasi, hindi siya nakaset. So, yan, Cebu City, yan, Las Vegas, Makati, Melbourne, Singapore. So, ito. Okay? So, traffic acquisition naman tayo. Traffic acquisition natin, yan, dito nyo makikita lahat ng percentage. So, meron tayong 30 users. Okay, pwede na rin natin palitan ito. Gawin natin. Ayan, yung medium nila, gawin natin. Kunyari, gusto niyo malaman anong mga lugar kaya to. Pwede naman natin palitan niya ng country. Ayan. Ayan, I hope nakikita niyo yung screen ko. Okay po. So, yan po ang percentage. So, mas detailed the report ang magagawa natin. So, Ma'am Tutor Jane, paano yan i-generate yung report? Gusto po namin i-download for our reference. Paalala lang po, tuturuan ko lang kayo ng guide, paano ninyo i-generate yung report galing sa inyong website. Pero, nakadepende pa rin yan sa inyong teacher kung anong rubrics na binigay niya. Kasi kahit maganda yung ginawa ninyo, kung hindi nyo naman na-meet yung rubrics or hindi kayo sumunod dun sa rubrics, baka mabaliwala. So, ito ay guide lamang. Depende pa rin yun sa inyong report na i-generate. Okay? So, para i-download yan, ang report, i-click nyo lang ito and then download file. So, i-download natin yung PDF. So, yan, downloading na siya. Yan to. Okay, try natin i-open yung na-generate na report. Okay, so ito na siya. Yan. O, di ba mas madali na natin siyang maiintindihan. Try ko siya i-zoom in. Yan. I hope nakikita nyo na siya yan. Nang mas maliwanag. Mas malinaw pala, sorry. Okay? So, nag-generate na tayo ng report. So, meron tayong Philippines, 13. May 10 dito. May United States. Depende to sa percentage. Australia, Hong Kong. So, same country pa din yan siya. Yan, so, Saudi Arabia. So, ngayon, halimbawa, sabihin nyo, Tutor Jane, hi, Ma'am Leslie Polanco.
Good afternoon po, Ma'am Leslie Polanco, San Jose National High School. Thank you for watching, ma'am. So ngayon, ang tanong, Tutor Zane, gusto ko din doon sa user acquisition. Makakuha din ako doon ng data ng website ko. So, walang problema. Balik lang tayo sa user acquisition and then, click lang din natin itong parang, ano ba tawag nito sa science? Parang mga molecules. Sorry, hindi ko alam kung anong exact term dito. Pero ito talaga yung parang, hindi ka naman sure kung standard icon, pero most probably, pag nakita ganito, for sharing talaga siya. Okay? Again, click lang din natin ito and then download file. Medyo, medyo matagal lang siya mag-response ng konti. Very konti lang naman. So, ganun lang. Punta lang kayo doon sa gusto ninyong i-generate na, na report. Pero, be responsible din na na netizen. Okay? Kasi dapat as tayo ay may advocacy for social change, dapat tayo din ay napapagkatiwalaan din sa mga data na pumapasok sa ating website. Yun po. Ito ay for viewing purpose only. Disclaimer po ulit, hindi po yun official website ng aming school. Ginawa ko lang po yun para meron po tayong ma-generate na data sa ating Google Analytics. I invited friends abroad para makita ninyo na talagang gumagana yung sample website na ginawa natin and para makita nyo real time yung ating analytics. Tingnan nga natin kung may humabol pa. Okay, wala. Meron pa. Ayan. So, doon pa rin sa Quezon City. Shout out, Quezon City. Thank you. Okay, balik na tayo dito. So, tingnan natin. Hi, Russell. Ado. Yan. So, tingnan natin ngayon kung may naalala kayo sa mga sinabi ko kanina or may natandaan ba tayo. Tingnan natin. Practice tayo. Sige, comment lang po ang sagot sa ating comment section. Yung mga viewer po natin, huwag kayong mahiya. Comment lang po. Okay. What are the top 2 countries that visit our sample website? Ito, medyo madali-dali yung tanong. Okay po, comment down. Comment your name and then your school. Okay, time's up. Ang country or top 2 countries nandyan, syempre kitang-kita naman po natin. Madali lang naman din siyang i-interpret. So, hindi siya ganun ka-technical talaga. So, meron tayong Philippines 19 and then United States 3. Actually, 5 na to. Huli lang ako ng screenshot. Okay? Next. Ayan. What are the top 3 source of traffic? Or saan sila nanggaling? Paano sila nakapunta sa ating sample website? Ano-ano ito? Okay. Shout out po sa mga kasama ko sa remote team, DepEd TV, remote team Palawan. Hi po sa aming SDS, Sir Bong Arsaga. SDOPPC po. Ayan. So, we have, ayan. Meron pa tayong 10 seconds. Okay, ano kaya dito? Top 3. Madali lang naman po makita, no? Okay, our top 3 source of traffic are, yan, Chrome, Android, and Safari. Safari, ito yung mga naka-ano to, kung di ako magkamali, mga naka-iPhone ito. Okay? Hello? Hello po sa ating mga viewers. Hi po kay Joshua Darlington of City High ng Puerto Princesa City. Okay po, next. Which page the most views? So ano nga ba yung pinakamaraming na-view dito na pages? So, tingnan natin. So, meron tayong homepage. Ito, homepage po yan. Projects, computer laboratory. We have the about. Bakit dalawa yung laboratory? Laboratories lang ito. Okay, pati ako tuloy nalito na kasi hindi siya buo dito sa pangatlo. Okay, computer laboratory and laboratories. So, what are the, which page gets the most views?
Siyempre po, kitang-kita naman natin. So, madali lang siyang i-interpret sa analytics, diba? Si Google Analytics. So, eto, mostly ito talaga yung na-view, si homepage. Hello! Hello, Madam Sarah Contreras. Good afternoon. San Jose NHS, ito po yung ating homepage. Kaya nga nang sinabi ko, mayroong ibang mga viewer or visitor na ating website na binuview nila yung ating website pero hindi sila nagpo-proceed doon sa second page. Kaya mapapansin ninyo, yung mga kasunod, halos wala kalahati yung views ng ating mga pages ng ating website. So yan. Okay, magandang aralin yan kung anong technique na pwede nating gawin para sila ay mahikayat na pumunta doon sa mga kasunod pa na pages ng ating website. Okay? Ano naman yung pinaka-konti? Hello, students? Diyan pa ba kayo? Okay? So, still have 10, 11, 10, 9, 8, 7. Nagbilang na lang ako dito, no? Ayan, magandang hapon din po sa mga tutors natin sa ETULay. Okay, so obvious naman, ang pinaka-least views dyan, yung nasa dulong page. Ayan. Kaya, kung meron tayong mga importanteng announcement, gusto natin ma-curious yung ating mga viewers na magbasa pa sila doon ng mga susunod na pages, wag natin ilagay sa dulo. Kasi tingnan nyo, 86, pagdating dito sa laboratory sa dulo na page, 6 na lang yung natira. Diba? Sobrang layo. So, kapag kaganyan, aralin natin, diba? Paano natin ma-maintain yung website natin na maraming views, okay? So, mas maraming visitor, mas mababa yung bounce rate. Okay po. Next tayo. Yan. How well do user retain? Ito. Nag-generate ako from February 7 to February 13. So, how well nga ba? So, tingnan natin dito. Still have 20 seconds. Hello po sa ating mga viewers sa Puerto Princesa City and sa buong Pilipinas po, even yung mga viewers natin abroad. Okay, 3, 2, 1. Okay? Of course, dito, naka 100% naman din tayo from February 7 to February 13. Reminder, hindi tayo makapag-generate ng report kung hindi tayo maglalagay ng date doon sa kung ano yung gusto nating date na i-generate. So, baka may ma-mislook niyo yung part na yon, nakalimutan niyo maglagay ng date. Eh, Tutor Jane, ba't hindi gumana? So, importante mag-select tayo ng date kung anong week yung gusto nating i-generate. So, I think this is the last. Which date gets the most number of user? So, dito, nauuna dito yung year, ito yung month, and then ito yung date. So, saan kaya maraming user dyan? I think yung ating last tutorial, week 6, that is 11. So, anong date kaya dyan ang marami? Okay, still have 10 seconds. Okay, dito sa ETULay, ang pagkatuto ay huwag gawing komplikado. So, tutulungan namin kayo. Kung nahiya kayong mag-comment, pwede nyo naman kaming message sa inyong mga katanungan. Yan. So, ang number or most number of user natin na date ay nung 11. Yan yung ating week 6. So, marami rin pala nakapag-access that time. And, sumusunod dyan ang February 13. So, automatic kasi na, sorted na siya from highest down to lowest. So, direct traffic siya. Okay? Marami rin yung galing ng Facebook. Papansin natin, no? Facebook mobile, yung m.facebook. Okay. Ayan. So,
All right, and that ends our session this afternoon. We encourage you to share your ICT project and learning experience by using our hashtag ETULay SHS, hashtag Edtech Week 7 na po tayo. I hope that you learned something new today. So pwede nyo i-share yung inyong mga learning experience dito, or kung may question kayo, huwag kayo mahiya, i-message nyo lang kami. Message nyo lang yung DepEd Edtech Unit sa inyong mga katanungan. I-address nyo lang kung para sa ang subject yon. Pwede nyo rin namang i-email. So yan po. Malay nyo, kayo naman yung ma-feature sa ating next week session. Okay, again, we encourage you to share your learning experience and as well as your ICT project para naman makita namin kung ano ba talaga yung ginagawa na project for social change ng ating mga estudyante sa empowerment technologies. So, lagay lang po natin, dapat po nakapublic siya para ma-view namin. Hashtag ETULay SHS, hashtag Edtech Week 7. So, reminder lang, kung nakita ninyo yung mga data kanina natatrack sa ang lugar, natatrack kung saan kung anong device yung ginamit. So, ang implication nun, be careful tayo sa ating mga binivisit na mga website, binivisit na minsan yung mga quiz-quiz na mga ganyan, kasi baka may trap yon. Gusto lang palang kunin yung ating information. So, diyan po nagtatapos ang ating Week 7 session. Maraming salamat po sa mga estudyanteng sumabay na matuto ngayong hapong ito. I hope na nag-enjoy kayo and pagpalain nawa kayo ng Panginoon, and we pray na mapasahan ninyo yung subject ninyo ng tawag nito, ma-comply ninyo lahat ng inyong mga requirements. So tuloy-tuloy lang yung pag-aaral kahit may pandemic. Okay, this is Tutor Jane. Keep safe and God bless everyone. Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETULay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETULay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETULay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!